good morning. Ano ang reverb? Paano gamitin ang reverb? Ang gamit ko na reverb ay galing sa Zoom G1X-On. Dahil una, yung amp ko walang reverb. Tapos, pag nag-record ako, ang gamit ko pag nag-record, kagaya ngayon, cellphone lang. Pero meron akong gadget. Ang Focusrite iTrack Pocket. So, yan. Diyan nakakonect ang cellphone ko. Tapos, ang Zoom G1X-On nakakonect sa guitar input nito. Okay? Paano gamitin ang reverb at ano ba talaga ang reverb? Reverb is kung nasa simbahan ka, yung pag-echo nung boses mo o nung instrumento mo, kagaya ng gitara, piano, yun yung reverb. So, kung baga, nasa kwarto ka, pag bounce nung sound, yun yung reverb. Ngayon, ang Zoom G1X-On, maraming reverb. Okay. It's either i-turn mo yung knob para pumunta sa add effect or pindutin mo yung enter tapos i-turn mo pa rin yung knob para sa add effect. Okay? Yun yung shortcut. Turn mo na lang yung blue na knob, diretso na yan. Ngayon, dito naman na window, makikita mo merong dynamic filter, overdrive, OD, distortion, dist, amp, mod or modulation, S effects or special effects, DLY for delay, tapos rev for reverb, and then ang last pedal. So yan yung 6 na pwede mong pagpipilian. So dito tayo sa DLY/reverb or delay/reverb. Nasa gitna yan, tapos nasa second na row, kung anong tawag mo dyan. So, 6 yan lahat na square, no? Dito siya sa baba, sa gitna. Okay? Tapos, enter tayo. Hahanapin natin or ilalagay muna natin kung saan ang reverb. So, lagay natin dito. Tapos, pag nalagay na natin, nag-enter na tayo, ang unang lalabas ay delay. May tanong ka rin tungkol sa delay pero mamaya na yan or sa next video na yan. Reverb muna tayo. So, hanapin natin si reverb. Andito ang reverb. Yan, HD whole. Yan yung una. Tapos, yung whole. Madalas, ito yung pinipili ko, whole. Nag-change lang ako nung nag-slash na patch. Nung gumawa ako ng slash na patch, ang gamit ko plate reverb. Kasi bumagay siya doon sa timpla nung Marshall amp ng Zoom G1X-On. Tapos nilagay ko tong plate. So, ang plate reverb. Spring reverb actually, gustong gusto ko yan pag nasa amp. Pero dito sa Zoom G1X-On, medyo digital yung tunog niya, hindi spring. So, hindi ako convinced. So, balik tayo. Ito yung isa pa na nagaganda ko, arena reverb. Pero, dito tayo mag-focus sa whole. Yan. Sa whole, pag kinlik mo yan, meron kang maraming options dyan. Decay, tone, mix, spread, level, tsaka tail. Ako, hindi ako mahilig mag-tweak ng mga options dyan. Kasi, ang ginagawa ko, parang shortcut na. Kung baga, kung maganda ang tunog ng whole compared sa room, whole na pipiliin ko. Tapos, yung room, kung may bumagay ang room sa mga tugtog na gusto ko, yan pipiliin ko. Madalas hindi ko ginagalaw tong decay, tone, tsaka mix. So,
shortcut. Okay? Yung tone parang EQ. So, kung pag mataas ang number, mas malakas yung treble. Kung pababa ka, click mo yan, ang tone. For example, kung bawasan mo, 5. Normally, lalagay mo yan sa 5 para balance. Kung gusto mo medyo ma-bass yung tunog nung instrumento mo, bawiin mo dito sa tone. Okay? Ang mix naman is ang timpla nung tunog mismo ng gitara versus yung tunog nung whole na effects or ang room, dahil room to ngayon ang nasa demo natin. Okay? So, 50 para sa gitna, meaning 50-50. Yung tunog ng gitara mismo, tsaka tunog ng effects, naka-combine 50-50. Hindi ako masyadong mag-discuss niyan kasi nasa pandinig mo yan, nasa taste mo yan kung ano yung gusto mong timpla. As long as alam mo na paano hanapin ang reverb, ano ang gamit ng reverb. Isa pa pala tungkol sa reverb is kung ang tugtog mo ay more on blues, yung mahina lang ang gain, or yung clean tone, dun ka maglagay ng dun ka mag-focus sa reverb. Ang reverb pala, ito pa, ang reverb is wet versus dry. Dry meaning yung tunog mismo ng gitara, walang ka-echo-echo, hindi nagbabounce yung tunog niya. Okay? So, kung lalagyan mo ng reverb yan, gaganda ang tunog ng gitara mo o ng acoustic guitar mo. Ang hirap i-explain. Pero, yun yung reverb. Okay, magde-demo tayo sa gitara about sa reverb. Okay, set up natin yung gitara. Ito na-set up na natin now. Pero may tanong lang ako sa iyo, Roel. Ano ba yung gamit mo na gitara tsaka amp? Kasi doon din yun babagay itong Zoom G1X on. Kunwari, kagaya ko, ang gamit ko na gitara ngayon ay ang Lion by Washburn ko. Parang Stratocaster siya na kopya, or parang Ibanez. Ang configuration ng gitara ko is humbucker na bridge, single coil na mid, single coil na neck. Kasi doon din to babagay. So ngayon, nasa neck ako na pick up, naka-bypass to, walang naka-on na effects. Okay? So, lalagay natin, i-on ko yung reverb. Ayan, on na yung reverb. So, mararamdaman mo yung reverb. Ang naka-on sa ngayon ay reverb na room. Okay? So, kung i-change natin yan into whole, so magkasunod lang din naman yan. Ang room, pag pin-rest down mo, whole na yan. Yan o. Doon mo maririnig ang reverb pag hininto mo eh. So, ito yung room. Halos hindi mo halata. Pero dito sa whole, mas mahalata mo siya. Yan. Tapos, yung isa pa na sabi ko dati sa'yo, arena reverb. Ayan, mas maganda yung arena. Mas naririnig mo siya, mas may echo. So, yan yung gamit ng reverb. Yung plate, yung kay Slash natin, masyadong digital. Ito yung spring.
reverb kung naka-clean yung gitara mo. Mas lalong gaganda to pag nilagyan natin ng effects. Saglit ha. Ay, home muna tayo. Ito. Lagay tayo add effect. Tapos amp. Sa amp tayo sa ngayon. Yung amp nasa taas. Tapos nasa kanan. Okay. Amp. Add effect. So mas maganda una yung amp. Kung baga yung gitara mo nakadirekta sa amp. Tapos itong FD combo ulit tayo ha. Meaning yan Fender combo na amp. Diba mas lalong maganda pakinggan. Tapos ito, off natin yung Fender combo. I-on natin. Kung gusto mo rin namang lagyan pa to ng distortion, tapos reverb lang ang gamit mo, pwede din. So, ito add effects. Tapos, maganda actually overdrive. So, amp, hole, or reverb. Tapos, overdrive tayo. Okay. Booster, overdrive. Ayan. Edit natin yung overdrive kasi masyadong malakas yung gain, mga 20 lang siguro. Yan, dun lang tayo nag-change sa gain. Balik tayo sa hole. Dahil naka-spring pala tayo, arena yung maganda, diba? Ayan, balik tayo sa arena. Tapos turn off natin ulit si overdrive para madinig mo. Ayan. Tapos i-on natin. Tanggalin natin si reverb kung parehas pa rin. Ito, reverb.